idol, tayo ngayon sa Avila Crest sa Taytay. Service tayo ng Hyundai Accent. Ayaw mag start, nag-clicking lang siya. Okay, try natin i-scan. Mali Korea. Idol, ito yung Accent. Clicking sounds lang. Dito tayo sa Avila Crest, Taytay. Ganda ng lugar. Ayan o, Wosyolak. Kanta ka sa wasakan, ha. Ay hindi, ano na lang sir. Tester tayo, battery 10 volts. Pwede doon sa live data natin 9 volts lang siya. Try natin i-jump start, tapos check charging. Live data na wala. Ito tayo. Wala may scan kasi lobat na. Okay mga idol, ito na ulit yung Accent. Anong nangyari, lobat. Ngayon nag jump start tayo, ayaw pa rin umandar. Nag fuel lock siya, kaya nag bleeding tayo. Try bleeding. Yan, try na natin ulit. Ayos na mga idol, one click na. Bilid tayo kanina rito sa fuel line nya. Ngayon ayaw pa rin naman natin ni-reset. Set manual, switch on, tapos kabit ng fuel line. One click start. So lilinisin pa natin yung throttle body nito. So nagtataas baba yung minor nya. Ayos mga idol.